What's up mga dre? Pingsun here. So today's episode, napaka-interesting ng episode natin today kasi alamin natin kung bawal ba ang shorts sa EDSA kapag nakamotorsiklo ka. So bago tayo sumugod sa EDSA at tanongin yung mga MMDA enforcers doon, nagtanong muna tayo sa MMDA page kung inaalaw ba yung shorts sa EDSA. So ang sabi nila, ayan, makikita niya sa screen yung PM ko sa kanila. Sabi nila hindi daw kasi nga daw pumapasok daw siya dun sa batas ng dress code. So hinihingan ko sila ng specific article or memo na nagsasabi na bawal o nakasaad dun sa batas trapiko na bawal ang shorts. Pero wala silang maibigay. So nag-PM ako ngayon kay Sir Yob. Thank you Sir Yob for answering my question. So ayan, makikita niyo sa screen yung PM ko sa kanya. Sinabi niya naman na hindi daw bawal yung pagsuot ng shorts sa EDSA. Unless, yun nga, fake short daw yung suot mo. Bawal daw yun. Tapos, meron din lumabas na isang article dun sa press conference way back December 2018 na sinasabi ni General Manager Jojo Garcia na wala naman nakasaad sa batas natin sa Pilipinas. Kahit kinonfirm na rin niya sa LTO na hindi bawal ang shorts sa EDSA pag nakamotorsiklo ka. Ang bawal ay yung naka-slippers at saka hindi ka naka-helmet o kaya nakapaa ka lang. Yun ang bawal, sabi ni Jojo Garcia. Ang huli lang dito po na may penalty, you're not wearing the proper helmet, no, which should be approved by DTI. And number two, yung naka-slippers and walang yung nakapaa. No, walang slippers talaga, nakapaa. So, yun nga mga dre, susugod na tayo sa EDSA para magtanong ng mga ilang MMDA enforcers para i-confirm kung sumasang-ayon ba sila o tumutugma yung sinasabi nila dun sa mga sinasabi ng ibang employees ng MMDA. So, ganun din magkalento mga dre. Shoutout sa later part of the video. So, stay tuned. Let's rock! Mga dre, meron tayong nakita ng MMDA dito. Hintuan natin ito mga dre, tapos tatanungin natin yung question of the day. Sir, good afternoon po. Magtatanong lang po ako, sir. Kasi dito sa EDSA, madalas kalimita marami pong nang nagmumotor, di ba sir? Tatanong ko lang po sir kung bawal po ba ang naka-short sa EDSA kapag naka-motorsiklo ka? Tatanong siya sir kung bawal ba ba naka-short sa EDSA? Bawal naman, yung kaso nga lang sa sir. Yung mga kayang parat, kasi erotuloy ng takbo nila. Oo. Pero kung bawal yung ka-ipilan, mahuhuli, kaya natin ilagay sa violation nila. Pero anong violation nila sir kapag naka-shorts? Proper unit po. Dress code. Sa dress code sir? Eh, hindi po ba nakalagay doon sa dress code, slippers lang po yung inuhuli? Eh, ganun din, pare-parehas din. Gagal din. Kaya pinagpawal nga nila yung slipper. Slipper lang po. Wala na naka-sakats. Opo. Pagka naka-DS kasi, masabit eh, di ba? Oo. Di ba? Mas lang kami. Pagka yung ano nila doon. Ano, sir? Sa jeep na slipper. Oo. Mas mahal pa yung kasi yung sa helmet. Oo. Nagtataka nga ako, man. Mas pinaburan pa yung sa bahay ng tigayos kaysa sa tigayos. Pero nakalagay din po pa doon na bawal yung shorts sa dress code? Hindi naman po nakalagay po. Basta yung bawal doon, nakatigayos. Nakatigayos lang, ano? Saka yung nakapaa. Yung mga dress code kasi, minsan may mga driver na ng jeep kaya chapak sir. Ah, doon? Oo. Okay. Kaya sila, may variation. Tama na. Okay, sir. Maraming pinakakasabay. Oo, sir. May nakikita ako. Tsaka sa Commonwealth. Okay.
Tapos uli yung sasakyan doon, talagang paparay mo, delegal pagka yung bigyan mong pinaraw. Ito yung disgrasya kasi. Pagka LTO yan, ayaw na rin nila yun. Pag LTO, maaari, pag-operation talaga. Kaya sa amin, pagka matuloy na takbo, sir, pagpaparay pa ba yun? Kaya kung ba matisgrasya pa? Kaya rin mabibigay pag pinaraw mo. Ito agad eh, diba? Diba? Oh, sige, sir. Sige, ingat na. Maraming salamat. Malaban, sir. Thank you. So yun mga tre, napagtanong tayo na ilang traffic enforcers dito sa EDSA. So iikot ulit ako. Tatanong tayo sa iba. Siyempre hindi tayo titigil doon sa isa o dalawang traffic enforcers na sumagot. Tatanong din tayo sa iba kung pare-pareho silang sasagot. Tangapan po. Magtatanong lang naman po ako. Tatanong ko lang po kung bawal po ba ang naka-short sa EDSA? EDSA. Magkano gumamotor? Ano po, bawal yan. Pero pag nakasapatos ka, tingin ko, hindi naman nila sinisita yan. Opo. Pag EDSA, pagpatang EDSA. Oo. So shorts pwede? O bawal? Oo, hindi ko alam. Pero alam ko inuuli nila yan. Pero pag naka-stepping ka, nakasort ka, uli. Pero pag nakasapatos ka naman, nakasort ka, depende siguro kung ano, baka ulihin ka rin siguro. Basta nakatapos na ka. Okay, sige. Thank you, sir. So yun nga mga dre, nakapagtanong naman tayo dun sa mga MMDA enforcers alawang EDSA kung pinapatupad ba nila o sang-ayon ba sila o hinuhuli ba nila yung mga motorcycle riders na naka-shorts kapag bumabiyahe sa EDSA. So in my honest opinion mga dre, bawal man o hindi yung shorts sa pagbiyahe ng motor sa EDSA, mas okay pa rin sa akin na mag-pants kesa dun sa shorts. Kasi protection natin yung pants dun sa init ng araw, sa alikabok, at saka kapag in case na ma-aksidente tayo, yung pants muna yung mapupunit bago tayo masugatan. So, just my 2 cents mga dre. So, maraming salamat dun sa mga MMDA enforcers na nakausap ko along EDSA. At mabuhay kayo at alam ko nagtatrabaho kayo ng marangal. So, saluto ko sa inyo mga sir. So, shoutout nga pala kay Joji Padilla, kay Koy Lintaw, Alpags, One Down, Five Ups, Jason Raval, Captain Eason, Lord Dan Alolor, Mick Del Ausa. Sorry, dar, hindi ko alam i-pronounce yung pangalan mo. So, Christian Boliche, kay RD Semilla, at saka kay Ivana Alawi. What? Ha? Ba't may Ivana Alawi dito? Sige, hi na rin. Hi, Ivana. Maganda yan si Ivana. Napaka-sexy. So, that's pretty much it, mga dre. Sana nabigyan ko kayo ng information kung ano ba ang sagot sa pagsuot ng shorts along EDSA. So, this is pretty much it for me, mga dre. Ryan Doll. Ciao.